Magandang hapon mga kauragon. Sapagkat kayo ay hapon na. Pagluluto kayo ng pansit lapad. Magluluto tayo ng pansit lapad di Maloy Uragon. Subukan natin magluto ng ganito. Siguradong masarap ito. Tara guys. Samahan niyo ako sa pagluto. Kaya mga kauragon, nahiwan natin ating mga ingredients. Ang ingredients natin ay chicken breast, squid ball, kikiam, bawang, sibuyas, toyo, at ang pinakanggulo natin ay pechay Tagalog. Ang papansit natin ito, pansit lapad. Tuyo, pansit lapad. Masarap po yan. Tara guys, lutuin na natin to. Pang merienda. 2,000 years later. Kaya mga kauragon, isitsarumon natin yung balat ng manok. Ini panggigisa natin yung balat ng manok. Yung mga kuraw, medyo sitsaron na siya. Bigat yung bawang. Malakas na po eh. Bawang. Ang sibuyas. Angkot natin yung manok. Balik na yung walang manok. Ano siya para magandang tubo. Isahan lang. Ano ko lang malit. Yung parang giniling. Pangit kayo rin. Ano ka na yung ganyan. Sinabi yung kikiam, saka yung sibol. Sabihan ito, squid ball, saka kikiam, dati sahog. Yan. Gusto ko sa pasit, marami sahog. Shout out Team Uragon, Team Whitey Madis. Dito tayo ng pansit ni Manoy Vlog Uragon. Natihan. Lagyan natin ng konting pamintang pino, black pepper, soy sauce, tuya. Kulang, ganda natin ng konti.
Okay, tuyo pa. Yan. Wait lang, may kusap ako. Hello. Sarap ng amoy. Nagkain ng tubig kasi yung pansit natin tuyo. Higupin lang ng pansit yung, ano, yung tubig. Kasi natin. Tuyo kasi yung pansit. Parang kunti pa ng tubig eh. Oh. Antay natin kumulo. Ayan, kulo na siya mga kauragon. Ligado yung pansit. Yung pansit natin ay ito. Yung pansit na lapad. Sipsipin niya lang yung tubig na yan. Masarap din sa boso ko sa pansit. Kukunti yung masid, magdadagdag tayo ng pansit. Kukunti. Magdagdag tayo ng pansit canton. Kunti, hindi ka kasya. Yan. Pwede naman yan eh. Paghaluin. Hindi ba gireklamo yan? Magpinaghalo mo yan. Hindi ko lang alam yung kakain kung magreklamo. Kung nagreklamo yung kakain, sila na magluto. Ano? Di ba mga koragon? Yan. Ngumid-amid isa. Sa ulit natin nalagay yung gulay. Sa ulit yung gulay. Yung, ano, yung pechay. Masarap ng maraming gulay sa ano eh, pansit eh. Dami niya sa ugo. Tingnan yung gulay. Wow! Yan. Saan natin haluin? Patuler. Parang kulang sa tubig ah. Tignan ang tubig. Ang ito sa ilalim.
Kaya tayo dyan, kasi kayo itong may sarap. Yuhu, Uragon! Tara na! Whitey Buddies! Kain tayo! Tingnan mo natin. Tingnan mo din tubig. Diyan kinapos tubig. Okay. Ayun mga kurakol, luto na ito. Sarap ito, sarap. Nawala na yung gulay. Kinain na yung gulay. Oh, mga kurakol, okay na. Magkaraon kita. A few moments later. Guys, tinay pasit na yung luto. Pasit naman yung Uragon. Mainit. After my x-ray, so yun pala, ang assessment is complete fractured yung aking sakong. So, tinawag ako sa district hospital. Sarap. Sa Jose. Inendorse ako doon. So, doon ako sa Sarap, Manoy. emergency. Tara, kanta tayo. Yun, dami rin na aksidente, kaya hindi rin agad ako na asikaso. Tapos yung treatment actually, Sarap. 11 ata. 11 na natapos yung treatment sa akin. Pansit di Maria Uragon. 13 ng umaga. Dumating kami sa hospital, is 4. Responsive ako natapos yung... Tapos imposible sa akin kasi medyo maraming ang aksidente rin. Busy yung mga auto. Tapos yun, explain sa akin yung doktora, bukas ito, inumpira niya sa isang Ay, salamat ha. Tapos ang plato. Thank you.